Hi guys, good morning. So, fully working na po yung ating Arclem Wifi sa Wemos D1 Pro na 16 MB. So, take note, working lang po siya sa yung 16 MB. So, ito po yung ating kita ko muna sa inyo yung ating device. So, gumawa lang ako ng circuit board or kinonect ko lang yung ating Wemos D1 Pro. So, take note guys, yung Wemos D1 Pro na gamit ko is yung naka 16 MB. So, ito yun siya. So, paano natin malaman ng 16 MB? Titingnan lang po natin yung flash niya. So, dito sa akin, kung papansinin nyo, kung clear, kung makikita nyo, yung flash na yan is naka 128 bit. So, ibig sabihin yan is 16 MB siya. So, meron din ako available niyan sa Shopee, yung pure talaga na 16 MB. So, paano po siya i-connect? So, halos same lang din yung concept. So, ito yung connection natin sa ating Wemos D1 Pro. So, meron tayong button, meron tayong LED, then I2C backpack na LCD, saka yung ibang components. So, yan po yung schematic. So, screenshot nyo na lang. So, ito, pakita ko na sa inyo kung paano natin siya i-burn gamit nating So, meron nating update sa ating uploader din para ma-accommodate yung ating Wemos D1 Pro. So, at first, i-connect nyo muna yung Wemos D1 Pro nyo sa USB papunta sa laptop nyo. Then, open natin yung ating ating uploader. So, dito sa bagong uploader natin, so take note, kailangan nyo lang din mag-login. So, login muna tayo. So, pag bibili kayo ng license, so bibigyan ko rin kayo ng account para magamit yung ating uploader. So, dito sa uploader, andito na lahat yung kailangan natin. Kung paano auto-configure ng MikroTik, all in all. So, halos wala na kayong gagalawin sa MikroTik unless kung meron kayong mga i-edit pa na mga changes sa config. So, yung sa Wemos D1 Pro, wala dito yung ating pang flash kasi iba kasi siya na chip. So, kailangan natin siya i-initialize para gumana dun sa ating para makuha natin yung 16 MB. So, dito siya nakalagay. So, meron din ako para sa ESP32 in which this week din siguro matatapos ko rin yung niya. So, sa ESP32, fully working na rin. So, pakita ko na yung ESP32. So, saan na yan? Ito. ESP32. So, yung ESP32 natin na ilalabas or sa store natin is itong na type. So, dalawang type siya. Ito yung inana ko. Kasi meron siyang antenna. Same din ng ating Wemos D1 Pro. Meron din siyang antenna na connector. So, yan. So, hopefully, mas mataas yung range. So, dito ngayon, ito nakaset up ngayon is meron siyang antenna. Okay. So, balik muna tayo sa kung paano siya i-flash. So, kinonect niya na sa PC. Then, next is punta tayo sa DIY. So, meron tayong flash Wemos D1 Pro. So, yung yung gagawin is click nyo tong refresh button. Then, hintay lang tayo. Yan. So, COM8 nakakonect yung ating Then, click natin itong erase. So, erase. Yung sa pag-erase nito guys, medyo matagal siya kasi mas malaki yung flash niya. So, fully erase natin yung contents ng flash. Yung current mga modems yan, nasa 4 MB, whereas ito, 16 MB. So, times 4 more yung yung storage. So, times 4 din yung pag-erase natin sa ating flash. So, abot din siya ng mga 40 to 60 seconds. So, depende na rin sa bilis ng computer ninyo. So, yan. Hintay lang natin siya na matapos mag-erase. So, hintayin lang natin. Yan. Tapos na siya mag-erase. So, successful siya within 42.5 seconds. The next natin gawin is click natin yung init. Yan. Then, next is flash. So, yan.
take note guys, pag mag-flash kayo, tapos pagkatapos ng flash nito, nagbi-blink-blink lang yung LED ng Wemos niyo, ibig sabihin hindi yan siya naka 16 MB. So, nagkakaroon yan siya ng error kasi hindi para sa or hindi kasya yung flash natin na firmware para sa kanya kasi 16 MB siya. So, dahil 16 MB siya, mas malaki yung RAM na or ma-allocate natin sa RAM at saka sa ating heap size din ng micro OS. So, yan. Tapos na siya. So, check natin yung yung ating Wemos. Kung papansin nyo, hindi nagbi-blink-blink yung blue. So, ibig sabihin, fully working na siya. So, next natin na gawin is, close natin to. Then, refresh natin to ulit. Then, tayo na natin siya mawala yung button kasi nag-check din siya ng serial port. Yan, okay na. Then, COM8, press natin yung connect. So, hintayin lang natin na mag-upload siya ng mga transfer files natin, mga initial files para sa ating micro OS. Yan. Then, next is i-device upload natin. So, take note guys, pag bibili kayo ng license, bibigyan ko kayo ng key 1. So, ito yung naka-attach na kanya na key 1. Tapos, bibigay nyo sa akin yung console key, which papakita ko later. Then, yung key 2. So, before nyo, katulad nito, before kayo makastart, make sure na yung SSID nito is available or naka-setup na tama. Okay? Kasi kailangan siya mag-connect sa internet. Yan, ito naka-setup na kasi sa akin. So, pwede na ako mag-device upload. Yan. After ka mag-device upload, click natin yung console. Yan. Then, type natin machine.reset or press lang natin yung button na reset. Yan. So, papansinin nyo, yan, nag-initialize na yung ating bendo. Ito kasi naka-setup sa may printer na type. So, pwede siya connect na ng printer. So, yan, connected na siya sa TaliRP sa Wi-Fi. So, ngayon, kung papansin nyo, merong please get license key. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na console key. So, bigyan nyo lang to sa akin. Then, bibigyan ko kayo ng key 2. So, sample ito, meron na itong key 2. Paste natin yung key 2 dito. Yan. Tapos, click natin yung device upload. So, after ma-click natin yung device upload, machine.reset tayo ulit. So, at this time, dapat working na yung ating device. So, checking printer. Yung printer nasa 6 seconds namin siya na-checking. So, yan. Connecting na siya. So, yan. Yan. So, fully working na yung ating device. Wala na siyang license. So, try mo natin yung ating Try natin yung code generation muna. Long press. So, yan. Umilaw. Then, hulog tayo. Saan yung piso ko? May piso. Hulog tayo. Yan. Yan. Long press. So, take note natin. Gumagana na siya. So, mapapansin nyo, makikita nyo rin dito yung na code generated, tapos ko ng profile, tapos anong time string, then amount. So yan, working na siya. Hold natin para mag-clear. Tapos, test naman natin yung sa ating auto login. Okay, since ako dito, forget ko muna. Then, open ko muna yung Winbox natin. Tatanggalin ko muna yung aking. So, verify muna natin tong 320199 kung pumasok na. Yan, users 320119. So, gumana. Delete lang muna natin yan. Tapos, delete ko yung sa active. So, wala na naka-active. So, ngayon, try na natin yung automatic or yung codeless. Natawag na rin na codeless. So guys, kung mapapansin nyo, meron tayong console log.
maganda kasi ito pag nagsisetup kayo, always nyo to i-check kasi dito nyo makikita yung mga errors or para ma-verify nyo naman kung tama yung pag-setup. So, doon tayo sa Arclem Wifi. Tayo natin. Then, click sign into network. So, ito pala guys, para sure, upload muna natin yung hotspot portal. Kasi nagbago tayo ng key or nagdagdag kayo ng license. So, upload muna natin. Tapos, generate settings. Tapos, yan. Then, refresh lang natin to. Yan. Then, click natin. So, papansin nyo, gumagana siya agad. Tulog tayo. 1 peso. So, yan. 1 peso, 12 minutes. Generate code natin. So, yan. Load na siya. 320 something. So, papansin niyo, makikita rin dito sa logs natin. At the same time, check natin yung winbox para ma-verify lang natin na gumagana. So, yan. So, lumabas din yung code na kinuha natin. So, yun lang guys. So, yun lang guys. Available na po yung device natin. So, yung ito, yung 16 MB, yung cost siya sa atin ng 360. So, mas mahal lang konti dun sa ating ano. Pero 16 MB naman yung RAM niya. Tsaka, may available na connector. So, yung binibenta ko sa Shopee, wala lang po siyang connector sa Wi-Fi. Bili na lang kayo sa iba. Okay? Tapos, meron din available na naka-license na tested. So, next time, yung SP32 naman, ilagay tayo ng port naman sa SP32 kasi yun mas mabilis, nasa dual core. Saka yung binibenta ko yun na SP32, meron ulit siyang connectors para sa antenna. So, mas mataas yung range. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe.